Magandang araw sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Lahat sa mga subscribers ko sa buong mundo, maraming maraming salamat sa pag-subscribe sa aming maliit na channel. At sana huwag kayong magsawang tangkilikin ng aking channel. So guys, sa araw na ito, anit na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang informasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So yan guys, uh, direct to the point na tayo. Ang topic natin ngayon ay yung anim na mga pagkain na nagdudulot ng cancer na dapat nating iwasan. No? Ayan. Itong mga pagkain na to, halos araw-araw natin kinakain to sa Pilipinas atin. No? Kaya ibibigay ko ang mga pagkain na to na para... Malaman nyo na sa parating yung pagkain nitong mga foods na to, balang araw magkakaroon kayo ng mga sakit. Pero disclaimer lang po guys, itong aking mga nasaliksik ay galing lang po ito sa aking pagbabasa dito sa Japan at uh, binibigyan ko lang po kayo ng kaalaman para malaman nyo kung ano yung mga pagkain na yon na baka pwede nyo maiwasan o hindi nyo na parating kainin, no? So, simulan na natin. Una, dry fish o dried fish na tinatawag. ba diba sa atin, mahilig tayo sa mga daing. Yan. Karamihan sa mga dry fish na binibenta sa market ay maraming toxic chemicals na mag-cause ng ikakamatay na sakit like gastric ulcer no? So, sinasabi ko dito, guys, hindi ito kaagad nabubuo, pero parati nyo, kapag parati natin kinakain ito, mga ilang taon. So, hindi lang, hindi lang natin alam na namumuo na pala yung ano natin, yung cancer na yon Kasi ang, ang cancer naman, hindi naman yan tumutubo sa biglaan lang ng isang buwan o ilang buwan. So, kaya medyo iwas-iwasan na natin o iless natin ang pagkain ng mga dry fish. No? Kasi nga, marami yan siyang toxic na chemicals dahil sa mga kung ano-anong mga asin na nilalagay dyan. So, yan, contaminated daw siya kung dito pa sa Japan. Okay, so yung pangdalawa natin, ito, parati ito, itong maliit pa ako nito, grabe. Ang hot dogs, Ayan, isa rin ang hotdog sa hazardous na para sa health natin na kapag parating kumakain ng ano, ng mga hotdogs ayon sa source ay isa rin ito sa mga tinatawag na mga processed processed meat na tinatawag no na that increases of risk of colorectal cancer. Ano ba ang colorectal na cancer? yung sa stomach, either stomach o rectum. Pero pasensya na kayo, hindi po ako doktor, kaya hindi ko masyadong ma-explain sa inyo, basta kung ano lang yung nabasa ko, kaya ano, yung nalalaman ko lang ang ibibigay kong informasyon. So, yon may risk na magkaroon kayo ng colorectal cancer or cardiovascular disease. No? And even early update na tinatawag na ang tawag dito yung colon, colon or rectum cancer at sa maagang pagkamatay. Yan po yung pangalawa natin yung mga hot dogs, no? Ano, parati tayo niyan, mga Pilipino, talagang hot dog sa umaga. At saka yung pangatlo natin, yung mga canned foods. No, ano ba yung mga canned food? Halimbawa, yung mga, yung mga dilata na kagaya yung sardinas, yung mga ganyan, ay nako mahilig na mahilig tayo niyan. Yan din ang isang pagkain na ano nasa loob ng lata na isa ring pinanggagalingan ng bowel and stomach cancer dahil po sa contamination at sa paglagay ng salt to help preserve the goods. Ayan. No, kaya lahat ng mga uh, dilata nilalagyan nila yan ng ano ng mga salt para ma-preserve siya, para hindi masira. Kaso lang, yun na nga minsan may contamination na nangyayari. Kaya i-avoid natin ang parating pagkain ng mga dilatang pagkain. Yan. Pero hindi ko po sinasabi na itigil nyo kasi minsan kung ito lang ang nakakayanan natin, hindi naman pwedeng hindi na tayo kakain. So, ang gawin na lang is iless na lang natin ang pagkain. Halimbawa, sa isang linggo, dalawang beses. Kasi minsan kasi meron yung sa umaga, paggabi na naman, mga dilata na naman. So, iless lang natin. Hindi ko po sinasabing ihinto nyo. No? Ayan yung pangatlo natin, yung mga dilata. Tapos yung pang-apat naman natin yung mga tinatawag na fermented foods. Ano ba ang fermented foods na tinatawag? Yun yung mga atsara na kimchi. Aywan ko lang kung meron sa Pilipinas bahilig ba kayong kumain ng kimchi. No, ayan yung mga tinatawag na fermented fermented foods no na nilalagyan ng mga asin, kagaya ng bagoong. Isa rin yan sa pagkain na gustong-gusto ng mga taga-Asia, Asia, kagaya natin, no? Yung mga fermented foods na nga, 'yun na nga kasamahan niyan sa mga dried fish. Mahilig tayo dito sa Asia, mga tao dito sa Asia. At uh, ayon sa pag-aaral, no? 9% higher stomach cancer risk ang mga pickles 'yon. 'Yun yung mga tinatawag na fermented foods, yung mga pickles. 'Yun na nga yung atsara, no? Kasi yung mga mga pagkain na yan, pinipreserve lang mga ano yan by putting many salt. Ayan, isa yan siya sa in the future na parati parati nating pagkain ng mga fermented foods ayon sa aking nabasa dito sa ano, medical encyclopedia ko. Talagang meron siyang ano, uh, bad effect no? Pero sinasabi ko na nga na hindi kaagad yan nag ano, na ura mismo bukas is magkakaroon ka na, hindi naman po. Kaya, tandaan lang natin yung mga pagkain, baka naman yun, grabe ang pagkain natin ng mga ganyan. So, iles lang natin. At saka yung pang, pang lima, yung mga ham, bacon, nako, yan yung mga araw-araw na Uh, madali kasi lutuin sa umaga. Kaya yan yung mga gustong gusto natin. No? Ano, aywan ko ba kung bakit uh, gustong gusto natin yung mga ham bacon tapos meron pa siyang with ano, uh, tawag dito, with egg. No? Yan yung parati. Kahit sa hotel. Pag pumupunta kami sa hotel sa Pilipinas, yan na yan sa umaga ang inaano namin. Ah, uh, Ino-order namin. Kasi nga, aywan ko ba, napakasarap niya. <laughs> Kaya yan, ano rin yan sa ano sa cancer, no? Sa yun nga sa bowel or colorectal uh, cancer na tinatawag, no? Kasi nga isa rin yan siyang processed food eh. Pag tinatawag natin ng processed food nga, yun na nga na uh, hindi siya fresh. Kaya ano, mas mabuti pa yung bumili tayo ng mga mga fresh na mga pagkain dahil ano siya, yung mas layo siya sa mga tinatawag na mga cancer. No? So, pang-anim naman, parating pagkain ng mga karne. Ayon dito sa Japan, kaya po ang mga Japanese ay napakahaba ng buhay nila, ay hindi po sila gaano kumakain ng karne. Ang mga pagkain nila, yun na nga yun, yung mga tinatawag na mga sushi, yung mga mas karamihan sa kanila yung madaling ano, madaling matunaw kasi nga daw ang karne is ano yan, mabigat sa ano natin eh sa panunaw ang karne. Kaya pag araw-arawin natin ng pagkain niyan, mapaganib rin yan sa ano natin, sa stomach at sa rectum natin. Yun ang tinatawag na colorectal cancer. Kaya Bawas-bawasan na rin natin ang pagkain ng mga ano, ng mga karne. Kahit anong karne, pag kumain kayo ng karne, mas ano, mas maganda yung hindi red meat. Oo, yung hindi pula. Like ano, yung mga chicken, yan ganyan, yung breast chicken. Nako, napakaganda yan kasi wala siyang ano, walang fat, no. Yan ang parati kong kinakain, yung breast chicken, yung dito niya. Kaya, kung kakain kayo ng mga carne, mas maganda yung mga, ano, yung hindi red, red meat, ha? Ayan. So, ayan yung anim na pagkain na nagdudulot ng cancer balang araw na dapat nating iwasan. No? Kasi na may kasabihan na what you eat, what you are. Maano yung proverb na yan? Worldwide ba yan, no? Kung ano yung kinain mo, ikaw yon, Kaya, ayan guys! Maraming maraming salamat at sana nagustuhan yung yung informasyon na binigay ko sa araw na ito sa inyo. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na para mas marami, mas masaya. At paki-click na rin ang notification bell para sa susunod kong mga video, updated po kayo. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Arigato gozaimasu. Matane. Bye-bye. Bye-bye.